Para makasurvive ka sa long ride, dapat maganda yung jersey mo. What's up mga Karonda? This is Kay Paris, ang siklistang Pilipina ng Pangasinan. So today's vlog, pumunta tayong Alaminos 100 Islands. So samahan niyo ako sa rides ko today. And pag di ka pa nakasubscribe, subscribe ka muna and don't skip ads. Let's go! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. So guys, nandito na tayo sa Dagupan City. Nag-start na akong mag-vlog dito kasi madilim pa. Time check 6 AM. Nag-ride out kami around 4:30 from Busurupio. So let's go! So that's the way. Ito yung daan natin. Alaminos. Wow, Dagupan! Wow, bangus! Meron na. Hello mga Karonda, dito tayo ngayon sa Divinesha Bypass going to Binmaley. Ito yung nila, shortcut. So, malakas yung hangin. And madaming nagja-jogging dito kasi nga bypass. Maluwang yung daan. Let's go! Ganda lang view dito. So, andito tayo sa bridge. Ang dami pong sasakyan dito kaya doble ingat lang lagi. EJ, igit tibay-bay. So, pag mga ganitong senaryo na siraan yung kasama mo tapos nahuli siya, hintayin nyo na lang dito. Pero pwede rin balikan. So, maghintay kami dito sa may crossing. Papuntang Lingayen na. So, yun. And dito kami ngayon sa crossing. So guys, ito yung shortcut papuntang Alaminos. Kasi dito, pag dito ka dumiretso, diretso pa yun ng Binmaley, tapos Lingayen na bayan. Pero pag dito sa left side, ano na yan, bypass na yan, lalabas ng Labrador. Kasi Labrador, Suales, Alaminos tayo. So dito tayo sa left side. So yun, FYI lang. Let's go! Madami pa rin dumadaan dito. Ito kasi yung shortcut eh. Grabe yung hangin. So guys, kilometer 42, time check 7:42. Hindi namin naintay yung kasama namin kasi pumunta ng bike shop. So, nandito tayo ngayon sa Lingayen. And hindi natin dadaanan yung bayan ng Lingayen. Kasi ito, pa-shortcut na siya. Lalabas ng Labrador. Tara! So, kailangan stay hydrated tayo, okay? Go! We're entering Municipality of Labrador. Yan. So, hello sa mga taga-Labrador dito. Ang daming nagbebenta ng shells o clams. Ang sarap. Ang ganda ng daan. Let's go. So against the light tayo kasi yung init, yung araw nasa likod. Silhouette ba? So guys, para bago kayo pala mag-ride, dapat tingnan nyo yung weather. Kasi ngayon, may paparating na super typhoon daw si Bagyong Rolly. Signal number 1 na ngayon Pangasinan eh. Oh no! Siguro mamayang hapon or gabi siya darating. So, maganda yung weather today. Kaya, ingat po sa lahat ng nag-rides. Dapat alam niyo yung weather. Huwag kayong mag-rides pag umuulan na. Mahirap magkaubos sipon eh. Let's go! FYI guys, ito pala sa Labrador, Pangasinan. Yung highest mountain ng Pangasinan. Yun yung sa Digital. Halos 4K elevation height din ata yun. So, yun. Madami din nagbabike dun. Kaya, init na.
Welcome to Sual! Dito yung may ahon tapos pabulusong. Parang Little Baguio daw siya. Tara na! Oh. So guys, para makasurvive kayo sa long ride, kailangan kumakain kayo. So dito kami sa Labrador, kakain tayo ng kaliskis. Yan yung sikat ngayon. Kaliskis. So kain tayo, time check, magna 9 na. Mahirap talaga pag may nasisiraan sa grupo kasi, diba, waste of time. Pero it's part. So let's eat! Mainit na. Guys, ito yung kaliskis. Baka siya. Ganyan. Mga laman loob. Para siyang papaitan. Pero hindi siya mapait. Basta, baka. Ang sarap. Tapos na kami kumain, guys. Sobrang busog. Naka-isa't kalahating kanin ako. Ganun lagi pag kumakain. So, akyatan na tayo. Sa Sual pala tayo. Kamalakan na. So, akyatan na tayo mamaya. Mga 10 kilometers pa. Tapos 4 kilometers na mapasok sa alam. So, let's rest a while. Time check, 9 AM. Ay, kabusog. See ya! Yun na yung tinatawag nilang Little Baguio. Yan mo yung parang mainit na version. Wow! Let's go, Sual! Para makasurvive ka sa long ride, dapat maganda yung jersey mo. Let's go, Alaminos! Hey! Hey! Stop! Stop! Ganado. Yeah, boss! So guys, dito tayo sa Sual Seaport. Makikita natin doon pala, yung Sual Seaport. Yan, dito tayo sa view deck ng Sual. Actually, akyatan pa ito eh. Parang Little Baguio. Yan nyo. Akyatan yan. Tapos, may bus na. Going to Tagutan yan. Kabalik. Seaport. Mga kababayan, tayo ay binabayatan ng isang minor de edad. Oh. Karga, boy! Karga! Oh. Karga mo, boy! Karga! Sana! Come on! Sana! Woo! So guys, Alaminos na pala tayo. Papunta na tayo doon sa 100 Islands. And time check, magte-10 na po. So, ang init na. Sabi nila may bagyo pero wala pa. Mamayang hapon pa siguro yung bagyo. Oh no! Woo! Let's go! Welcome to City of Alaminos. Huh?
Tara! So guys, dito yung 100 Island. Tara na, babayan na tayo. Let's go! We're here in Alaminos 100 Islands. Tara na! So guys, andito na tayo. And meron silang protocol dito. Taong disiplinado ay hindi madedehan. So, i-park natin yung bike dito. Hi guys! So, andito na tayo sa 100 Islands. Yon. So, pinark natin yung bike dito. Kasi bawal siyang ilagay doon. Bawal dyan. So, tara na! Hello mga karanda! So, andito na tayo sa 100 Islands. So, FYI lang po, pag low tide, 100 Islands siya. Pero pag high tide po, nababawasan, lumulubog yung ibang island kasi nga, mataas yung tubig. So, hindi siya 100. Siguro mga 98 lang ganun. And then, pwede pong mag-boating dito. Open na ito for tourists. Pero, 21 above lang. So, bawal ang mga 20 below. So, 2,000 ang minimum, I think. So, let's go! Ang ganda dito. 100 Island! Few moments later. So guys, palis na po kami. Medyo nagtagal din kami dito, almost 2 hours kasi nagpalipad pa kami ng drone. Thank you kay Kuya na pumayag. And thank you kay Kuya Daryl sa vlog sa pagpapahiram ng drone. Ang galing. So, let's go! Maalon ang daan dito. Akyatan, baba, akyatan. Maganda ring training ground dito eh. Struggle sa pauwi kasi sobrang init, nakakalas pag-push. Oh no! Kaya dapat stay hydrated always. But this one! Uwi na tayo! Sabi po sa mga kumakain dyan, i-present ko lang ang pagkain ng mga mahinang nilalang.
mamaya. Kainin ko. Ah. Bigyan niya ako ng arbe. Oh. Charot. Guys, yo. Andyan na ang Bagyo, guys. Kilometer 151. Lapit na kaming makauwi. Woohoo! Las Paganra. Dyan na si Bagyong Rolly. Let's roll it. Hi guys, so I just want to share with you the joy in taking long rides sa bike. Napaka-fulfilling po, especially napupuntahan mo yung mga place na hindi mo pa napupuntahan before, and then through biking you can travel and reach your destinations. Yun po, first time po kong makapunta sa 100 Islands. So yun, akala ko malayo, ganun, pero kaya naman pala siyang ma-reach out, diba? Ganun din sa life natin sometimes. Gusto ko lang i-share that sometimes we often neglect God because akala natin ang layo natin. Pero the Bible says that God's hand is not too short to hold us and His ears are not too dull to hear our prayers. So I hope na this week we can practice to come on to God by praying, kasi God is just one prayer away. So that's my take home for today habang nagbabike papunta doon, kasi ang layo po talaga nung Alaminos, pero sobrang kayang-kaya naman pala, di ba? Akala mo hindi mo kakaya, pero kaya naman pala. So we can reach out to God through prayer, and He's one prayer away lang. So I hope na yun, ma-impact ito sa life niyo. Thank you guys for watching. Let's go! Just that. Yay! So malapit na po tayong makauwi, guys, and patapos na po tayo sa rides natin. Kilometer 160 na tayo. Follow me on Strava, Gay Paris, para sa full road po ng rides namin today. And thank you guys for watching. Read din po yung description box below for the shout outs. And thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again next time. Oh my! Shout out! Bye! So, yun po. So, see you again in my next ride, guys. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. Whew, God bless. Kakalaspag, grabe.